Ayan mga bay, ngayon first change oil sa ating 57mm na piston at saka total body na 30mm at ito 6 holes na injector. So first time to ma-change oil mga bay. So basihan natin to sa odometer ngayon kung ilang odometer ang ating tatakbuhin. Ito po yung odometer 32,124 yung odometer mga bay. Ito po yung drain plug ni Radar J 14mm. So i-drain natin to, bukas natin to ipo-pull out yung bukas natin to lagyan ng oil. Kaya ito na po yung gagawin natin. So first time po. Yan po. So dito po pag higpit kayo dito sa tambutso, ito po yung gagawin ninyo. So pa dito po yung paluwag niya. So yan po. Tingnan natin yung oil nito kung maganda pa ba yung oil nito. Hindi ko nabasihan yung kilometrahe nito mga bay, pero galing po to sa 54mm natin na sit-up hanggang nag 57 tayo. Hindi natin pabayaan to. Yan po yung langis niya. Grabe, maganda pa yung langis niya mga bayo. Pero i-change oil na natin kasi alam naman natin na nag 57 na siya. Kaya basihan natin kung ilang kilometer ay 5,000 yung takbuhin natin kung ito ay goods pa ba pag drain natin. So itong oil maganda pa. So ito talaga ang hindi natin pababayaan pag makakarga na tayo mga bay. So ang linaw-linaw pa. Hindi ko alam kung ilang buwan pa ba to. Pero parang sa vlog ko nakikita ko to mga bay, nasa mga 5 months na to naghamit natin na oil. Maganda pa na oil Grabe, ang ganda pa mga bay. So bukas natin to lagyan ng oil para may ano pa dito kung ilang cup pa lang nakalagay nito. Hindi natin ang basihan yung ilang cup to. So tanggalin din natin yung oil filter doon. So yung oil filter natin is 8mm. Yan po. Nasa 5 months na. Nakikita ko sa vlog to 5 months o 6 months na. Ayan, ito natin yung oil. Yung nilagay ko na oil filter dito mga guys, racing filter po. Yan, nalaglag na. Nalaglag na yung filter natin. Diyan natin ilagay. Ito yung oil filter natin. Ito yung racing filter natin mga bayo. Dami. So maganda to na filter. So yun lang po, i-drain lang natin. Bukas natin to babalikan para mag-drain yung mga bayo, yung oil dito sa filter. At saka buksan rin natin yung spark plug natin kung maganda ba yung sunog. Bago na yung spark plug natin na binili mga bay. Kaya yun, tignan natin yun kung maganda ba yung sunog kasi maganda na yung minor nito. Nakikita naman yun sa previous vlog natin, diba? All goods na po yung 57 natin. So nakikita naman ninyo na maganda na yung minor nito. Kaya ayan, dahil sa bagong spark plug natin, sira pala yung spark plug natin mga bay. Ang hirap-hirap pa natin mag-tune doon. So may gasolina tayo pang linis sa oil filter. Bubukas natin yung limit yan, linisan kasi i-drain pa natin yan kung makupuno ba to. Tingnan natin bukas kung makupuno ba to.
Ganyan lang pagkalagay. So, linisan natin yan bukas sa gasolina na ito. So, babalikan ko yung bukas mga bay. So, at least yung 30 mm natin na throttle body at saka 6 holes na injector. Ito yung spark plug na. Bukas natin ito buksan mga bay sa pag lagay natin ng bagong langis mga bay. Let's go! So yan mga bay, ito po yung nagbili na po tayo ng cap ng change oil natin. So may level na. So ilagay natin 650 to. So dito sa 700 yung ilagay natin. Kasi loaded na ito motor. So ito yung gamit natin na oil, Yamaha Suzuki yung motor natin. Try lang natin ito na oil. Maganda na ito. Tignan natin ang lapot nito. Ito, may level tayo ha. Tignan nyo yan. 6. Ito yung 650. $700 yun. Lagay natin $700. Ayan. So, $700 na yan. So, ito po siya ka-lapot na oil mga bayan. So, dito na. Saan na natin dito. Na mga ba scatin natin. So tama na yung level niya dito na. So ngayon tatanggalin natin itong spark plug. Tignan natin itong reading nito mga bay. Maganda ba yung reading dito? Kasi bagong bili natin ito ng spark plug. Tignan natin yung reading nito kung maganda ba.
So, yan po ang kanyang reading mga bay. Maganda. Okay. Maganda yung reading niya. So, ibig sabihin, malakas na yung kuryente niya mga bay. So, yan po ang ating experience nito. Kaya wala na siyang purok-purok mga bay. Kita niyo yung sunog mga bay. Di ba ang ganda? Grabe. So, ayan ang mga bay ang nasishare natin ngayon. All goods na mga bay. Yung minor nito. Bagong andar. So, hindi na siya mahirapan mga bay. Yung oil. Maganda pa yung oil. Palit tayo ng oil. Ayan mga bay. So, yan lang po ang ma-share natin sa mga bangkay sa kabanata nitong motor nito mga bay. Let's go!